Ang mga bagong imaheng dumarating sa ating buhay ay itinuturing na nating parte ng ating pamilya. Sa pagdating ni San Nicodemo sa pamilya Hipolito, isang biyaya rin ang dala nito. Nga, di ba, bago siya dumating, nakunan ako. And di naman ako, natagal kasi bago nasundan yung panganay namin. Tapos nakunan pa ako after. Kasi 4 years bago nasundan yung nalaglag sa akin. Pero after lang halos ng Semana Santa, nabuntis agad ako. Kasi yun na yung baby namin ngayon. Yung parang, para sa akin, yun naman yung kasi nung nakunan ako, tapos dumating siya, nag-novena kami after na nung na-bless na siya. So, may regalong, may biyayang supling sa San Nicodemo sa pamilya.